Warattilil Quran, bati'an yung sa Quran. Kalau berpikir wala tentangin yung sa Quran. Ay inusar wala nang bati'an sa Quran. Ay berarti na letra na kasyume, tiga ka. Naniya, Panginoon niya, nagkaroon ka. Allahu Akbar. Tiga ba nga niya? Bato ni magkaparoon yan. At yung ginap ka magkaparoon, Allahu Akbar. Naparoon mo ka man, Allahu Akbar. Tiga ba nga niya? Bato ni magkaparoon. At niya ito kung ginawa. Dapat naman ang mata mo Allah kasala ka magmula ka pa. Ayaw mo na yan, ayaw kitiyan na mapatero ka, makapateroan yung ka-Amerika. Dahil yan ano, pagkadakatan insyaAllah. At naman yung panda ka na tayo sa diyan na kapwa mo Ramadan. Na yung foto kapwa maging kaplalangasa. Assalamualaikum. Kenapa berkaunutan lah kamu tak bisa ngajar elektoral? Kailangan na makaplalangasakan. Ayam ya anu nabi. Natabassumu kawajhika akaka nakasadaka. Dia butuh nabi akan ilang kakopadaka sakay ni amakan nga samatangka. Na equivalent ito tutugon nabi abi kasadaka kaden. Di mo kailan ako padaka makasisingakan abi kasadaka kaden. Enen naman alam mo na malangas ka madakali ginawain. Nandugang ka, amalangas ka, kami kadang-kadang na customer ka. Kailangan man sa mga service ng mga pragatan, isa ang mga qualification at pagkuhan ko mga tiniro, na kailangan naman langas. Ay paborito naman, na kailangan, na basta panagang na ilay na siya amanan niya, basta pinira na ilay na sa customer yun, na kasi nga, na entertain yung TV. Kailangan man, at hindi ka mapumataw tigilog, mataw bilis siya, mataw magigilis, nasa masyang mga professional. Agya, nalakas sa mga tua, ay abang na niya, natibira ako, tiniro ang mama. Good morning, ma'am. Good afternoon, sir. Tapi ada geraduman, aku bergerak apa mama. Pila kini ya. Agya kita nung asama, melabip yang mati nga mabuha, pila kini. Allah Akbar. Lapya di kagu sa mga tadugang nga niya, nabiya ka kong bagyo kaya singangan niya, ma'am, siya mong palitong ma'am. Nagagiro ka, wala. Allahu Akbar, buat ang mga wala. Naman nga mga gudo-gudo. Nandun ka naman, namya kalang-alangas ka. Namya kalang kay customer. Gare, pilang ko ito, pokka. Ano, dito ko, hindi nga nang buwan, expire. Dito ang SCB na ako, mabaguro na yan. Ang mga sasin, di mo po na kaon, naiyo. Namata nga, hadi na ako. Naging mamubig siya, ano pa masa kanya ka lang alangas. Kaya ka lang kay customer. Nandun ka naman yung punta na ka, nasa jowa niya mo. Kaya sa katon yun. Kung ibig isang katon. Katon ay street o katon ay matitimuron. Niya po niya nga bubay, huli na mama. Sa setan na niya, kakulog-tulog niya. Kaya ka lang bumasa. Danak ko na, pagkailay niya, nabaka mo siya bumasa ka, anay katalong niyan. Niya kaya dakap sa customer na kaya kaya dakapan. Abi na, kailangan na, magkagita nga nasa taglip, managapang yabas ka rin mga ko eh. Dati may tigil na gano'n niya nga nasa niya, nang nabsiyo, nalulugis nyo rin nga rin iyo. Nagkapagan siya mga, matay ba yan? Pamagatabir ka naman. Manak-manak ba na tarot mo? Sabi ka wala, dito i-giliw. Nadiyan na. Ang talaman yung panapahan ka ng tanong. Saan kaya akapakaw maading kaya abulan na Ramadan? Na at-tawba, na at-tawba siya Allah. Inaugurok na lagi sa Allah. Gurok ang tanong sa Allah. Kauwan na miyan doon sa tanong saan kaya ang iyang kasalagan. Na uba kanu-kanu na irina katano Allah. Asarampukum ayyukhafira ankum sayyatikum. Miyatangkan, arilaan kanu Allah. Ilaan kanu kadnamiw. Asal apa pun ni kasarila ko na naparilaan ka Allah. Ay kaya di parilaan Allah. Nasyotaw animataw gisayla. Wa in ta'fu wa tasfahu wa tagfiru. Fa inna Allah gafurur rahim. Ulo nila kanu tu Allah. Namagit kanu ano ba? Masisya kanu. Uway na maapa kanu. Nasyo Allah na parilila. Ay kaya parilaan Allah. Nasyotaw ang mapasangit na parilila sa tunganin niya. Sana ko di salakaw. Tapi kapag ginawa pa na yan, rilay ako nga. Nalaw na taon na ito tulak ako. Ya Allah, rilay ako nga. Nadi ka mataro nila. Sa mga padaka mo ba, nung gumanda nga naman doon, napang nga piningasida niyo ito. Bayo ko ipa ka naraka ka na, pang nga pinanak na piyan, ya to ako sa naraka. Mata mo na kami at tiga-tiga, hindi ka lang sa naraka. Agilan niyo pa na magilo.
ingong gagagag nga api sa dunia. Nagagagag nga nagagag nga sa api sa naraka. Bali nga may. Ang ako maganda, pakanya na sisyo, napakatiman na, nang tulog na. Pag-iskrimit ang napakatiman. Ano nga pito to ka? Asubra sa miya to tumatulingan. Nagagagag nga to, nagagagag nga sa api ko naraka. At ito ba, kailangan na, parilaan ang asyo tao. Impuli man to, na uba na sisiri man to, kung ilapi ka, na manong apagilan sa may to. Ang itawala ni mga dewa, pagalaw lang na rin Pwede mo ito ako. Ay, hindi lang may sarap na kaprimer ka, wala amay ka, mapasan kay kabagay sa rin ako tumanin ka. Allahu Akbar, na din ang mawali kumakan na. At ito naman din pa na, pagalaw tanong sabi ka, gawma Ramadan. Na uban tanong mapaka, ay ang mga yan, na mapaka panawi pa mga tao. Uban tanong kabagay sa, ay manalubat ang gagap ko mangganda ilatul qadr. Doon na ilatul qadr na disip na tanong. Pero na Laylatul Qadr. Na so Laylatul Qadr na siikot sa pulugoy pagkapos Ramadan na naman. Na so isang kagagawi. Kenapa lang sa pulugoy pagkuri Ramadan? Na so isang kagagawi, anak kagagawi ron. At turun sa Jibril ang sa mga malaikat. Ando di kapag bangiro sa Maghrib, na dana sila sa dunia. Na di na itiro at dunia na pagrawniran. Na sa paggumiran na di magamar sa kota kagagawi. Tama sa di kapita. Na umamakan na sumusugyod ka na pumusang kairaan. Nabiya pa na kakulay na tulog ka na. Umamakan na pagpanaspikan na pumusang kairaan. Umamakan na kumatya ka sa kuran na pumusang kairaan. Umamakan na di ka diwa na pumusang kairaan. Umamakan na rumuruko ka na pumusang kairaan. Na umay ka sana kawak kaya umayra na ka. Kakong video ki. Ang babato na kong manalay na tulog. Tatakin. Katulog si Brina ano na yan. Kaputin na nga. Baka niya ng paggawa ay sana kao. O, nandiyan ka anay na ito nakadar, nanitanong kailay. Okay? Napagkailay taliran. Kaya kasi inisira ka niya. Benda sa tambasan, yung tarunan na taba, importante na tambasan. Ada ka na tambasan. Napagusira ka ng anay na ito nakadar, radyo ko di simila na dumdo. Tingnan din nga babayan, mana pangasya. Ginanaway mo, mataling pangasya ka. Tinadiwan na pupunutun na kanay na ito nakadar na detaro, nilya ka na nang kagiyong gagawin. Ano matang baka biasa na kuha niya. Madikilay niya. Tapi nga mga ulaman, nadiran na may lay. Tiran na gusto bumimili nga, tinamatang wala niya. Kagaya nga. Mga tiran na gagilok. Tiran na bubunto niya kaya, tinamaputi. Lagi mo na ramang kagilay niya. At tiran na nga niya. Tinalumi na ba ito kapag bawala yan? Tiran na putil na yun. Tapos na Laylatul Qadr, so nung pinakatrumpito mo, nasasurong ka niya. Susunod mo takot gano'n. Ano ba na kaya pangusya tanak na Ramadan ang gagawin? Nakapapatay. Dahil mabusin na ka na igilatiga na Ramadan, nabiyalo na doon. Nasulangon ng seda na langon katan ng mga manikatwa pa. Na umani kay katan sa ratan, na sila po na labusa sa lulo na kanunan, lulo karagat. Basta Ramadan, nalinig akong tira sa mga setan, na pagpangikatan ng mga manikatwa pa sa ratay. Ano man ang mama? Tinado, ano pa kayo siya? Tingnan ka ba siya pangay siya? Ano mga pasalbang siya? Di na matulun. Ginamaya kay kapalis tulun. Matulun na kinir. Napainan. At ginatuloy lang siya ka. At ginamaya ano yung kaapit tribunal din. Ay ginaraman na sa mga setan na dinalakam na di mga labuso. At ginano ay mga siya ka. Tinadii. At ginano nga pala kumisya. At ginano po niya kay sa alim ng gagawin na Ramadan. Na nameliak na setan na dumadak po kayo. Tingnan na sama no to na niya ka pala ginuno to. At hindi nga tingnan na tama pakasakit pa ako mga tipo. Ay tingnan na kayo pala tanan dito mga kanabusuan ng pagpapanagbiro na kay. Dulo to kay kate. Kasi na kay tingnan sa alip pa kay tatakaw. Tingnan ano ba sa lakaw kay pangisyo? Oh, kanina ayaw maano niyan mga orifan Allah na benar inikatan societal at udon man at bisa katulad na niya ka surga. Oh, ha? Udah asyaitan alam mo talong niya ka surga. Ayaw man nakamarabaw ito naging pagpamaratian ito sa syaitan. Naman kami tanong sa syaitan ang niya kapitur ng bakira kamathala syaitan idha qala lil-insani agfar ayatuwa na kaibaratan ng syaitan. Uway, na dineditiro ko manusia aong kirka. Ino ka po na kayo makanggan na magsagal na makamarata, ka syaitan na inipangunduin ka. Nabasa na mapanggan na makamarata, pa in mayanzagan na kami na syaitan. Basta'id billah,
Abay katugunan anak kagana makaapumusing ka mano syaitan na lindung ka ko Allah. O makapasuruyan ka, makapamaganda ka, na magaluso magalagin ako bilib na syaitan rajim. May murka ka wala syaitan, ada pa napagaganda ko matya, murka ka. Na inawan ka syaitan. Inawan ka syaitan. Adi ka syaitan. Na di tanong kailay, napagkailay taniran. Okay, na iginakuan, napagkailay o mga aswa di tanong kailay. Di nga na mga aswa na iginakuan, kumulong sirana. Na basta may lingas yung mga aswa, managas yung mga aswa, ang kumulong sirana gagawin. Napagpagkailay sila sa syaitan tungo nabi. Naya ko na mapaya tungo nabi, na basta managas yung aswa, kumulong, at iniginaw. Nagiraw ka tungo nabi, a'udhu billahi minas syaitan rajim, kapagpagkailay sila sa syaitan. Yung mana nga mananaw, nabasa ko na pa, taginawa sa suwalay ka, ako muro ka diniginaw, ano mo na pwede ko siya kaulay, di ba? Para kayo mananaw, basta ko na pa, taginawa sa suwalay ka, ako muro ka diniginaw, gagawin, ano mo na pwede, pero, tarimatanan. Ang magbuhay nga siya sa kaulay, na umanin siya na, dititin na. Pataginawa sa suwalay na, pumuro ka diniginaw, gagawin. Tapi dito na nga siya kaulay. Tanong na, gana nga ang tanong. Natatatang nakakakoy siya ko rin, nasa siya yun magulul. Niyatay na. Kasi siya dito, nakikipag niya napipag niya, yung tibod niya daw kapag-uburan. Kami niniwang siya gato, matangawala. Naribatanan, o ba niyo ng pamalatya karibatanan? Basta tagunan niya, bakit yung suwaswag pamuraw, kagagawin at inidilaw. Nakiraw ka na tagunan niya, a'udhu billahi minas syaitanir rajim, kapag pagkailay sa syaitan. Nakataon na kamag, ano man nigina ko na aswaya ka pumuro kina, nagina na niya, nagina na ba? Nabuno ni Gira Subur, di tingap pengen sa mga swadi guru pa. Agi yung mabuna di magabangan na sabi na kapken gina no. Kaya kapken mo mga sono ko sumapureran. Ino to pagkata sa mutamim. Pati sa sabi lang dia ka sa tanuron. Oy, nakalabo pagkata sa mutamim. As-salatu khairum minan nawm. Ito sabi. Ang sabi na naman sa telebisyon sa signal kapken sa satellite. As-salatu khairum minan nawm. Nabi ka piyapiyakap ka nagataw. Hindi mabumumura ka nga mga aso. Katira yung hindi magbang. Nabas siya pa rin nga pakatatatas nila ng moto. Kapag makamoto, napamakatali na din. Hindi mo din pamakatali na. Hindi ako mansyabalin siya. Ay pananagan-nagan. As-salatu khairum minan nawm. Naman na mga sulat, tinanubas yung mga pumapure. Matang na kabilang pinagdamtaan. Kau na akya na gana ka nung matang mo na kadiran yung mag-ibarap. Anak, pagka na gano'n, man mga subo, nasa mga sulat, sa liwa masjid, nandiyan ang salatu khairum minan nawm. At yung mga sulat, nagiwan niya sa mga sulat, yan iplalamag na ato. Yapo lang yung mga sulat ang itotolik nila. Nabilang matolik, kaya katira naman, naman sa mga puruliran. Isa mo lagi, mana wala pinakos niya mga tabi. Ano mo nagiging ako na kumamata? Nanya ka ganggal. Yung mga masakwa, ito nang nakakamata nga sa bagyo, pakagano. Nasasabi na din, siya niya ano, na kumamasok ka mat, nanya ka piya na, makamakamagbusag na, makaninitra ka, kada ka mabaruba ka, makaninitra, kada ka makapalalawi. Kaya, ito na doon, na ida aqimatis sala, basta ka matandong nabi, na pala ta'atuwa ma'antong tas'una, na uba ka no sumusabay na pagpalalawi ka no. Sumano ko sabi na kalalakaw. Hindi ka makapalalawi, hindi ka malaki sa hindi ka koto sa namin, nakikabil. Alam ko na nakakakak! Isa mo na inaanamak! Isa mo na kaya Namakama ka sa masjid at ganiso ka. Allah ba? Nakabwa kay makanya. Allahu Akbar, Allah. Napagka na naman nasabi na, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Tapos yung ako sa apa na makamakon mabuna, talaga kasi sa mga makarelax kami, piya ka man. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'ala as-salah. Namata ka mabubaya, makamakon na makatak na dito. Makalini Allah, hindi mo ito ano po na guys, sunod na di mag-ipresi mo pamataptasi ko pa rin na ganyan marapatakan na. Kaya ako raka panasi ko pa na. Pinutuwag ka mata na daga sunod ka mimiki presi nga. Allahu Akbar, Allahu Akbar. So wala yun.
Hindi na nagpatangan at yung urhala si Gupan. Tati makanyuman ang mga sumasumatangan. Mapamakamutra mo ng hotel mga balihan. Niya sa tanong ay abang ulatanan ang loob, paatan o magkaswa. Natal mabuang ka ni magbagtabi. Makapasa na kamagabang, na uli na nga ito sa kumbat yung uri anubang, sa kanang mga nato na amakaw, ikaw patititig. O makapasa na kamagabang, nakataw na sa kumbat yan, na titinagunan, na uli na nga ito na amakaw. Bali yung tapi nga parang taon na tumititig na nga tanig mo tiyang uri anubang. Ang nakataw na kung naliman mo ito mo. Naman makapagabang na, malitirong yakin. Nadaw ko nung pagilin, inubayag. Tining lang yung mga pasangkat ko. Dahil yung biya ka sa ulo niya na, kalo ko niya may din. Pumakinig na ano ba ginoon, mamarabali daw at yung sarang tayo ma. Nasaan ako kaya niya lipan ng gusto mo? Alam mo na niya nagkakanong natapay. Tapay. Tapay yung mga niya pa yung manong mo niya. Ang suwasabat na niya. Buto na ito niya mga. Na kailangan na papaganat tanong siya agama. Ayaw man nakapagkainulan tiyo tao na nakapagana doon. Natapangin naman na diyan ka na sinapo na ka. Na ayaw na na pagino ka na wasiya. Nakabatir sa Quran. Na iginang niya ka maulama, niya ka maulama. Na pumamagkin ka. Kaibutunin sa kapuroma. Kami akala na agaling ko ba talaga na pangalapan mo ma. Ano yung mga ripno ma? Pada pagkadakantan sa nga kapag Ramadan. Napakapandakan tanong sa mga doa at tanong. Na iya espesyal tanong ang panganitan na sumban alok sa tanong. May pamanganin ka, ginawang ka na sopman sulok siya ka. Imanto na tadi, imanto na madaka na din yung pamanganin sulok siya mga batarila. At niya matay mga nung siya na uyuyo. Ino na yung pamanganin, tabi ka noong. Nakatiptero na ka, yung pamanganin nga sila kag siya maka, uyuyo, sigwa pa. O uyuyo sila kag siya maka, ipanin nga pondong tala sa nila. O ginamiyate sila kag siya maka, napunyo niya maka kag sila ka. Sa puta ko pero na nga panganin, nagkidakiyo mo, at nga sila di pamanganin. At rin nga pa pamanganin nga, tabi o ba't panabi ako niyo. Panabi ako rin na bakit makapamanganin kag sila yan? Ama, naba namin nga mau siya man, o kalim nilur. Abang na ko pa na yawa na ilang alakan sa ina. Dahil ka pa naman kalingap kayo, papatar ka naman umayaw na tabda ka. Kenapa marata suka pano kakataw na kanang yakan bibisot ka tanong ka mga dato. At taon na ka na maniyan na nadurong niya. Huwag na ito makata na ito ni budurong niya noon. Oo, kenapa marata suka mano asara ka na baka panakop na sara ingay panakop. Apya ganyan na sara dengan panakop. Ano ba po mga manokakan? Ang mga peperugin na, inibigay daw na niya makalap. Na video namin, nakanabamipin ako. Apya sa mga mata na hiragkakaptan. Pwede tigang matinga mamatay ka na. Ikaw ako na nagsimurang naging direktor ang mga mamaro. Alim, anda sumano ka mapia. Ikaw po ba na ako? Sabi namin sumano ka talawang manok. Sa manok kung tingnan niya kaprega ko. Sa timan manok na simin na talo. Tingnan ka po ba na ako? Tingnan na sa manok to. Hindi ko ba na ako na mga pa ko ba? Ada sa ba? Bulog di sa tarin ng manok. Sige ko manok ka. Dahil inurong di planet na sa karanakan. Hindi ako kwat yaman. Manok yan di ba siya nakakalakan mo ma? Nakakawatan yun man. Nang matigit mo na ba siya wala? Kami makasala ka mga nanay ni Bisigilan. Kasi mo na nakita ka ng aran. Manok yung misteri kina. Nabatar niya ka sa amor ka? Ano ko masya ko? Ano na kung tawag yung magbungaran na ka ng misteri kina? Kanabagan niya nga lang. Kago ito ka niya mama. Nakata sa kanya pinapatuan ko. Ito na may lima din ang mga hindi mamamatay ka. Nakata sa kanya pinapatuan ko. Alam mo na kung siya tanong, nabubala ka na kung ang yawa, tirang nalimit terbin, baka pumunta. Baka pakampataw na ka ng ulo. Hindi ako, nakanabod yung karanak. Pati yung hindi, anana Abdul Basit, nasa Abdul Basit, anong Basit, na Imam Abdul Basit, kapag na Basit ha. Alam na, tumira lang na naribas ko. Parang nakanaulo ko. Kaya ka na nasibas ko. May atay tanong ako. So, at isang wala na pagkakanak, matulog ka mong maranak. Kaya mo ka nagkakabak ko siya Mr. Bingat, tama ni matulad ka man nagkakakaruyan. Pwede pamulakan. Nakatesa ka ni Kiruan. Nakesa ko na, lumalula akong matulog, balasan na to. Inshallah. O, ha? O, yan, mga rupan mo ka. At ano na mga nila, di pa ka pamanapakawin na kanunong. Labas na pamanin kakuha ka na padang kaong sinakaw siya maka. Ay akatari na kina Imam As-Sufyan Al-Thawri na tinakuha niyan sa tao ang pagpamangling wallah. Di mo tariman wala sa panglingyan. Ayaw ko ipapamangling yan na diya ginawa niyan na hinanong pagpalinsulok siya. Kailangan ay Ya Allah, narilay akong ka, Ya Allah, narilay ka rakang sinaw siya ma.
Ya Allah, napakasurga akong ka. Napakasurga ang kasina ako siya ma. Sa katawa mama kami akong makunabi. Ya Rasulullah, nakabalas ako pumalalok sa kantong nabi ito ninikinya mo. Atina ya Rasulullah, sabi sa pagkiniran na papakikan na kang kiran. Nasaan sa pagkabayan na nanditan na diyan kiran ipakilita. Doon nabi na ka makabalas. Inano ito? Natugon nabi ang sumasumban alok sa uswatan nabi doon. Biya kami doon nabi. Suso nabi biya kami doon. So tingin sumban alok na din yung kabaya ko bamatay suwatan yan. Nasuwatan doon nabi. Nagkabayan wata amatay sumban alok siya. Ato ni Karina, sa di ka kabay na kag siya makabangamatay. Nabangabugi masakit, namatang wala ka din ang paparewi na mga sinaka. Na tunay suwanta. Tunay suwanta sa nga watata matatepi. Nabata po siya mong takarawo, di ka ni gano, baka pwede na may pangalawa ka, mga pwede tabi ka kan. Asara di matay nga watata, kadi pa siya pakatan na nga din. Masa na ka din? Pwede tabi ka na, asara mga pamilya ka watata. Nalaman to, badi ka siya makabangamatay. Nasobrang na kay Suina. Suina na doon, tuwa na ka. Yung gawat ka na matay, taypuin na, panganin ko na ka sa kanil, taypuin na nga na, ya Allah! Nagpapatay ang wata ka na sa kanil, pungwa ka, na asara di matay, adiyo kaya manan yung nawatakan. Di na naging bido nyo inaabswama. Agyamiya ka na kayo ni Dabi, napapasama na kayo sinakabsama ka. Agyamiya ka na kayo ni pagkaya ka sinakabsama ka, kagya pobre. Allahu Akbar, at yaki pobre sinakabsama ka, ninong abkayan. Ayaw pa na i-introduce ka sa nga pagilya na ka. Mama na principal siya mga ka. Kasi na ka na dahil ito. Ako ni mamaniwan yung kiling nga mapulo, na nga pa ni pagkamera, na nga pa ni pagsat. Ang pangyaro ka, this is my hope. At yun nga, wala nga, napka ko yung umu. Ano ka ni pagkaroon ko, mama? Yatim ko, mama, kung naligubay gusto na yung mga pobre. Wala nga na, kakiling. Yatim mo ka, yaw pa kauro ka. Mata ko lang, yatim mo ko, mama. Ano nga pagkaroon si Karo pa, manay nakaw siya, mama. Allahu Akbar. Niya kata-kata ka naman natagitip kayo no pasyan. Katawa na ka? Di pa na mapiya ako agama o ba't kapakatatarsi ka sumanan hinakaw siya maka. Tabi na nga niya maka na si Ibrahim. Ibrahim! Ariap na. Kasi na kasi Rukaya. Rukaya! Ay naku may ito ka na baka niya pakatatarsi ka. Ay mga ralaman ay bibiyat ka. Pero takulay. Mapangirawin na uluwa. Lakas. At ako nakakalaban niyo na libir ka ni Terul na ka. Napo rin nila na nila pakatatarsi ka na pangaran ni nakaw siya maka. Ayaw so nagpapakay. Uwan na posisyon niya maka. Inaka. Uwan na grad yan. Nagpapakay. Iba natin na si director. Nagtulwa na nga mga wata na director. Nagpapakay. Kanya posisyon nito ka. Respeto to. O di na si Beda bisa bay sa marimu. Kinakanuman yan. Nakanggilaw sa mga wata na bay sa marimu. Nakanaubayran mo siya. Ang respeto to ada. Ayaw di ka pa kayo nabasungan na ninakaw siya mga ibaratang mga nagtulo ng mga tangan na turbasay. Kailangan na magpumulo lang kanya pa makapatulaw lo yun. Ano din ka nagiralang na baba. Manila baba. Baba biya ko taka ko na nasa sawi na baba. Di ka ba kayo? Kung na pag ka, abe, ama, ina. Alis ka tanong na, manili pa siya kami nga pagtilo sa umi. Ilaman ng otomi, hindi ka kami, hindi ka pagula, hindi ka taruan niya. Pagpakagirawa ate! Kaba na abin! Diba hindi pa siya kami kapag pangatalo sa mga nga maranaw na mapasagi ka panwas ko nga. Ina ko siya ng kataw na nga na erpatagirmat na kaya na mainurante ako. Mungkin ka na erpatagirmat. Inalimaya kaya man na erpat na ama, na ermat na ina. Yun tayo ni. Siyama ka na erpat. Sina ka na ermat. Sigaro mga na-proud man. Siwata ka na erpat. Yung nga maran na punya ka sa drama nila durumate, nila mga speaking Tagalog sa Marcel Babur. At kabisto mo ba niya katuwapay Tagalog? Saan kayo pupunta? Nakatay na yun! Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pipiyatan sa mga nuksan na. At kanibigyan mo at agusyo na, ama, nagikabay na agusyo makabakamatay. Nasuwatan ko mo nabi. Nagkabayan niya namatay suwata yan. Kabaya suwata matay sininaw siya man yan. Natuloy ba niya na? Ya sakit siya maaka, inaaka, tiyang ospital na kayo, lang natang may nululugaw, tama sa mga properties kayo nipasa nga. Agi ako di pagabag sa mga ospital na, kinut man, inibading man, na pabulungan man na yan, mga maranaw, apya dono sa Maguindanao, sa Basira, sa Gulo, apya na pagwita, sa diyaga mga pamumulong, na pag-ipabulungon, asala di ba diyaga man na yan, pamana di nga kasara kabulungan, amigamit ka man na di pabulungon, at inibading, apakasya na siya ma, siya ina, apya gini ko siya siya ma.
mga seminar sa doon na paninanod, tinaturo, kaya nga naman, kunin siya na. At tinaturo na, at kira pang ninibuang makasino na kasakit ng mga bagar. Daw ba di pagkabagar na pananinibuang mga mata kalit. Yung magpapayama na unduwa na, Ya Allah, ipanagdadagam yan ang panang. Ya Allah, napakabagarang ka siya mayan. Daw ba di pagkabagar na mata ko Allah, magkabay niya mo namatay ka kanina. Kagagabagan niyang tikilaya sa kararasay ka. Nasa inang ano na kito nakababay ni kabetul yung suwate ng yatay? Ano kito nakabakay ni kabetul yung suwate yan? Pag-isuin na abusyo malaburo suin na. Kaino matay gagaw suin na kuwata. Kasi kami ang tago. Miya sarap ka. Kung miya kasyawan. Kung matay suin na. Kaya ka abigutan sa silaturahan. Ay mga silaturahan. Nakapagkababay ka kurahan. Ay mga niyan natumanin ka. Na ino ka na nakapagkababay ka. Kadatanan na ng mga ina. Ang mga babay ko mga watelan. Kaswateran na miya diya katatagpira ko mga matris. Allahu Akbar. Tadi Nabi kita sa mga natanong. Inabatanong silang pupulmasyon mo. Inabaga padalaka ako na nakasiran at ako makapamani sa inyo. Iginaamang nagpisirbisyo sinawag sa mga nasirbisyoin pa. Iginaan inituma ka nila sumod nga di pa ako. Iginaan nagkabay nila na panganak na pagitan ako. Wala nagkabay nila na nagdang na pangagitan na sirano. Akabanaran na ni inaog siya maka. Aayamanan nila kasi siya pangko ng mga watayan. Mga wipan Allah, isa niya manan na insyaAllah. Na pinakamala na ko bang kapagpumasok sa mga luks ka. Ay dapat yorunong. So yaman na niya. Takadaan na Musliman. Sa mga pagaryakan siya, mga pagarya, mga bagay ang tabir kanong. Na insyaAllah, na pamakaramadan mapitan na maniyan tanong din naman ito insyaAllah. Ipanag-ipon tanong sa 5 asambay sa siya patanong. Nataman din na po sa Ramadan, nataman mga sa Ramadan. Nataman sa ipan naman apaman naman kung masumalangan mo. Na itataros tanong na din kay amal tanong sa pagkakumadyan na Ramadan. InsyaAllah, pagpagaling ko po ang ating ngatimutimi ulang ni Mato. Dan ini katimutimi ko surga lang ulang. Namin ang iyong ginawa. Amin. Sa mapadahoron mabunas katay minita po ta. Na pero mananakambong sa kapakadadar pa diyan area ka na director sa ngayon ipan. Oy, adiya na si Ansari Jamauddin. Ako diyan ka mga staff yan, yung mga ulama yan. Daw diyan na darudupay na sa Maribo. Naguaya pinakamala na sa kanusa na imantuan yung mga team. Sa diyan kay amanan yan na kaya seminar tanong sa makapat palasang ka Allah. Kapakaya ka nga mga mamtanong yung mga principal tanong kapakay. Oy, akati ako kumakano pa ni Matay amanan yan. Mga ulama asdika, oy. Na dito na Ramadan, nagkapakaya tataros dito insyaAllah. Oy, na ino. Aso din yung gagagal, nakati ako diyan amanan yan. Na director tanong, oy, pantag sa diyan amanan yan. Na kanaba kaya mo, ganun ka din kayo ipan. Na mga development, yung barang-barang na ipagpagugupira ng mga project. Tatamang pagkukaagamay ang kapangano para tiyaw tao. Na di lang disulatan sa kapangano para tiyaw si Allah. Kapangapyaw parangin ka sa silam na kasalulang-ulangon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.